So, yan siya ka-90s, oh. Yan. Langaw. Yan. Napakagandang takedown ka-90s, oh. Yan. Ito na yung mga kapatid ka-90s, ah. Yan. Mas malaki pa yung langaw sa kanya ka-90s, ah. Yan. Gawa nga na parang gusto niya nang mag-mold. Yan. Saka mas gusto nila yung mas malaki sa kanila ka-90s. Yan. Yan. Takaw ka-90s. Ito yung mga kapatid ng ano nung yung malaki ka-90s. Yung panganay nila. Yan. So, papakita ko sa inyo ka-90s yung ano, yung iba. Push ko muna ka-90s, ah. Tigrihan din yung ka-90s. Walang marka. Ayan, o. Tigrihan. So ito na yung mga kapatid ka-90s, ha. Yung mga maliliit. Ayan, o. Tigrihan. So push ko muna ka-90s. Hindi pakita ko sa inyo iba. So ito nga ka-90s. Ayan. Ito yung panganay. Ayan, malaki na naman yung tiyan. Butchog na naman. Ayan. Magmamod na yan ka-90s value. Mag 2 days na. 2 to 3 days lang ka-90s magmamod na yan. Ayan, o. Ayan, mataba na ka-90s. Yun yung mga palatandaan ka-90s, ha. Pag ganito nakalaki yung katawan, ayan, o. Medyo mataba na. Ayan. Ayan, ka-90s, o. Yung tinapat natin sa piso ka-90s. Yan, tumaba na naman kanina kasi pinakain ko ng ano, super worms. Yung mealworms na ka-90s yung maliit lang. Ano? Hindi yan mga anak ka-90s na mag-molt yan after 2 to 3 days. So, yung iba din, ano, umaabot pa ng 4 days. Pero pa-molt na yan ka-90s. Yan, no? So, yun yung ano yan. Yung iba. Yun. Nakain natin ng langaw. Yan, o. Yan, o. Yan. Kita ba ka-90s? Yan, o. Yan, o. So, yan. Kita ko pa rin yung iba. So, dito yung iba ka-90s. Yan, o. Pa-molt na rin yung ka-90s, ha. Yan, pa-molt na din yan ka-90s. Yan yung katawan ka-90s, oh. Pero kukumpara natin to ka-90s sa ano, dito sa isa yung panganay. Yan, sobrang laki na ng panganay ka-90s. Ito yung mga kapatid. Yan, sobrang laki na ng panganay ka-90s, oh. Pareho silang pa-molt na. So yung isa yung kinakain natin ng langaw. Yan. Pagtataba na rin yung kagaya nito. Mag-mold. Parang sabay ata sila mag-mold ka-90s. Dito sobrang takaw talaga ka-90s. Kaya mabilis lumaki. Ito yung mga kapatid. Yan. Yan ka-90s. Kita ba? Yan. Tigrihan din ka-90s. Sayang kung mga butterfly spider pa to ka-90s. Sulit. Pero next project natin yung ka-90s, mga butterfly spiders na naman yung bibreed natin. Kung makakuha tayo ng butterfly spiders. Yan. Ito pa yung iba ka-90s, oh. Yan. Titingnan natin yung ka-90s. Wait lang. So, ito yung iba. Yung dalawa, ito yung panganay. Ito ka-90s, scorein natin ito. Silipin natin ka-90s. Dami pala. Yan.
Kakamot lang kasi nito ka-90s. So, tingnan nyo yung katawan ka-90s. Oh. Sobrang ganda. Yan. Yan. Pagtataba na naman yung ka-90s, mag-umult na naman yung ka-90s. Kaganda naman yung katawan. Marami yan sila ka-90s. Ano pa yung iba? So, yung naka-90s update lang. Yan. Sobrang ganda. Tigas ng kulay. Yun lang.